Kaya po kalimot iyan ha, karon Sabado atong prize sa bulit-bulit 15,000. Agi, kumusta mo, Direktor? Nagasakay ng tanan na subay, standby sa kanto. Agong tapos nagkuri, katuwa pa sa mo si Sheila Interpinaw. Si Sheila Tanan. Agi, pinangga, magbulan na sa datong sampul, walang porma-porma. Lucky 7 bingo, apito katantos, walang porma. Atong price 720 ang kaya. Nagbingo may nagbingo. Basing makadaan. Aging interante makinig sa nagtulag closure ay souvenir mouth to mouth, lips to lips, unang tulang. Linyang I 20 City. Linyang I 20 City, unang tulang. Home by the City naman Pinangga, 27 naman ang bulang pagpalinaman, Iluso na may idagdag ihandos, Letter B, King of the Sea, 15. Sa in English, Kiss Me. Hinday 15, Kiss Me, King of the Sea, Sukoy Tanggol, Hari ng Kagubatan, Unggoy, pagbalik ang bulan, Letter B, Dos. Number 2. Dos. Hinday guno dos pictures ilarong tago para side packaging very nice medicine ang bulang letter O 64. Letter O 64. O 64 siksilidi pagtalikod injiluksing pagtagilid birhin. Habang atubang murag sikpin ang una litar o 72. 72. O 72 na may ang panawagan sa nagbulay pinanggang kitaga dili na magkita kay sunod ng bugda-bulang. Kung naglibot ng tuyok ilusot naman tikang tikungkung litarang inter 34. Literang inter 34. Kung tinuod baday kuno pinangga ang bulan tutugis inday wakpay uyab mahigda magtikanggang magtikungkong ang bugda litar nga 45. 45. Arpas ni Fernando po 45. Kung 45 kaliber armas ni Fernando po magbuto ang mag-uyab na magpabuto-buto ang bunalitar ay Jordan 23. Litar ay 23. Pito na. Bitaw. Haya-haya. Asaman. Kadali na ba? Lawak pa. Wak pa'y nabasa ba? Iyong black 112. Naka-rehistro. Wak pa'y nabasa. Nakatanli 15.